naging kakakbady ko po yung asawa ng best friend ko. Mas kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Raketera, and welcome to the program Top Secrets, rated SPG, as in Super Bacanar. Oo, Kabisyo, mainit-init ang ating usapin ngayong gabi. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello, magandang gabi. Hello po. Akala ko nawala ka na bigla eh. Naantok na nga po ako. Ay, inantok ka na. Sorry talaga sa oras mo. Natanggal ko pa yung pribilehiyo mo na makatulog ka ngayon ah. Okay ka lang ba? Okay pa ba na mag-share ka dito sa programang to? Okay naman po. Okay naman. Okay. Sige. Mamalinaw tayo doon ha, na hindi ko naman na-istorbo yung tulog mo ha. Hindi naman po. Okay, sige. Sorry talaga ha. Sorry talaga. Alam mo, isang pribileyo na makatawag ka sa programa kong ito. Gusto ko lang malaman kung bakit ang ingay-ingay dyan sa paligid mo. Anong meron? Kasi po, dito po sa banda sa amin sa labas, meron pong, Merong ano? may nagsusugal po. May nagsusugal. Okay lang ba na ilapit mo yung cellphone mo, yung mikropono ng cellphone mo sa bibig mo? Nakalapit na nga po kulang na lang po, halikan ko na to Okay lang kung yun talagang paraan para mawala yung mga ingay sa paligid mo. Ikaw naman parang hindi ka naman sanay sa ganon. Charot! Okay. Okay. So, anong pwede namin itawag sa'yo? JC na lang po. JC, ilan taong ka na? 31. 31. Sang lupalop ka namang galing, JC? Taga Caloocan po, North. Oy. Pa-North. Okay. JC, 31, from Caloocan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Meron po nangyari sa amin ng friend po ng girlfriend ko. May nangyari sa inyo ng friend ng girlfriend mo. Tama ba ako? Apo. Okay. Sino yung mas una mong naging karelasyon? Yung girlfriend mo o yung kaibigan ng girlfriend mo? Yung girlfriend ko po. Yung girlfriend mo. So yung girlfriend mo yung nagpakilala sa'yo ng friend niya? Ka-work lang po niya yun. So, yun, doon ko po nakilala sa trabaho doon. Bakit hinahatid sundo mo ba si girlfriend? Hindi po. Kasi ang work po dati ng girlfriend ko is po siya, parang sa beer house po, ma'am. Hindi ko po alam na ganun pala yung trabaho niya. So, sa beer house, para siyang receptionist or... Siya po yung parang na lang po, tinitable, ganun po. Tinitable. Kumbaga guest relations officer. Or entertainer. Ma'am, yung friend po niya kasi, ma'am, sa kabilang bahay din po yun, parang beer house din, ma'am. Magkakakilala sila, ganun. Okay. So, paano mo nga nakilala yun? Sa work niya, dumadaan ka? Yung pinaka-place po kasi nung sa beer house, ma'am, may tulugan na rin doon, ma'am. Doon po ako natutulog. May mga kwarto po sila doon, ma'am. Okay. So, dun ka natulog. Tas anong nangyari? Paano nangyari na eto na yon? Para po sa madaling kwento na lang po, ma'am. Kasi po, nung time na yun, ma'am, gusto ko na rin po, ma'am, umuwi rin kasi ng Manila. Sa Mindoro po kasi yun, ma'am, eh.
Mhm. Tapos, syempre wala po akong kapera-pera nung time na yun kasi nagtatrabaho nga po ako dito sa Manila. Tapos, pinabayaan ko po yung trabaho sa Manila, nag-resign ako. Yung girl na yun, ma'am, tumulong sa akin na paluwasin ako ng Manila pero may kapalit. Wait lang ha, parang ang dami ng impormasyon na lumalapit sa amin ha. Ang dami mo nang sinasabing impormasyon ha. Anuin muna natin, i-backtrack lang natin. Etong si girlfriend mo, paano mo to nakilala? Sa ano lang po yun, ma'am, apps lang po dati, ma'am. Okay, sa dating app kayo nagkakilala. Tapos etong si girlfriend mo, hindi mo alam talaga yung tunay niyang karakter at yung trabaho niya. Opo, ma'am. Kasi sinama niya po ako sa Mindoro, ma'am eh. Hindi ko po alam na ganun pala yung work niya doon that time. Ah, okay. So siya yung tumulong sa'yo or parang siya yung nagbitbit sa'yo papunta from Manila to Mindoro. Yes po. Okay, tapos nung nandun na kayo sa Mindoro, since na-immerse ka na dun sa life niya, sa trabaho niya, sumasama ka na sa kanya, tapos nakikitulog ka na dun sa lugar kung saan siya nagtatrabaho. Opo, ma'am. Talagang meron po silang pinag-i-stayan, ma'am. Hindi Oo. doon din po ako, ma'am. Kumbaga stay-in sila, kumbaga pwede sila magdala ng karelasyon nila. Yes po, yes po. Alam ba ng mga tao sa paligid ng girlfriend mo na magjowa kayo? Ano po, ma'am? Ano po? Alam ba ng mga tao sa paligid ng girlfriend mo na magjowa kayo o na may relasyon kayo? Opo, ma'am. Alam po. Alam, okay. So, yung friend niya ko no, or yung sinasabi mong parang nagtatrabaho dun sa kabilang bar Beer na house babae, po, oo, Opo. or beer house na isang babae, paano nag-cross yung landas nyo? Kasi po, ma'am, yung girlfriend ko nun, ma'am, tumagal po ako ng 3 months dun, ma'am, mahigit. Okay pa po kami ng girlfriend ko. Tapos po, nangyari nun, binubugbog na po niya ako dun that time. Siguro po, ma'am, yung kaibigan niya naawa po sa akin yun. Tapos sinabihan niya ako kung gusto ko na umuwi ng Manila. Yun po. Tapos ngayon nahulog yung loob mo dun sa kaibigan niyang yun na tumutulong sa'yo. Ma'am, hindi naman po nahulog. Kasi talagang plano ko po talaga na pagbigyan yung girl para lang po mabigyan ako ng pamasahe pa uwi ng Manila. Kasi wala po ako nung time nandun na trabaho, ma'am. Okay. So, nangapit beer house ka. What happened? When nakapambang murit Wait lang, jams with the may pumapasok Bicolano na sound. Sandali lang. Hello? Peggy Barry, feel good too. Sandali lang ha, sandali lang. Biglang may pumapasok na sound sa amin na hindi ko maintindihan kung bakit. Robin Sena! Naniniwala ka ba? Stay put ka lang wala dyan, nang ha, pinipiling araw ang traffic. Isus, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, oo. Walang pinipiling araw, walang pinipiling lugar, walang pinipiling tao. Ay nako, mahirap mayaman eh talagang sabay-sabay tayong lulubog at Sandali hindi lang, may nag-e-edit. Nagulat ako, para pumasok bigla sila konyo. Sandali lang sa caller natin Wait lang. May iniayos na po kami. Oo. Dami kasing impormasyon na Ayan, wala na daw. Hello? Yes po. Ayan, JC, sorry na ha. Meron lang pumasok na audio material kanina kaya medyo naputol lang tayo at kailangan ko ibaba yung mo. Kailangan ko munang patayin yung linya mo. But anyway, going back. So, dahil binubugbog ka nung girlfriend mo, tinulungan ka ng kaibigan niya para makaalis dun sa Mindoro pabalik ng Maynila. Tama ba? Yes po. Okay. So, nung time na tinutulungan ka na nitong kaibigan ng girlfriend mo, nakipaghiwalay ka ba ng maayos dito sa girlfriend mo o hindi? Hindi po, ma'am. Kasi nung time na yun, ma'am, pag nagpaalam pa po ako, for sure, ma'am, hindi niya ako papayagan, ma'am. So hindi ka na nagpaalam dun sa girlfriend mo. Tapos, Hindi, ma'am. Kasi po, ma'am, nung time na yun, ma'am, nilabas po siya nung ka-table niya, ma'am. So, meron na akong way para makaalis. so humanap ka rin ng tiyempo na makalabas siya. Opo, ma'am. Tsaka Okay. yung girl po na kakilala din niya, ayun po, nalaman na wala doon. Ayun po, kinausap ako kung gusto ko raw po umuwi ng Manila. Ano yun? Binigyan ka niya ng pamasahe o ka lang din niya? Sinamahan ka niya pa uwi ng Manila? May gusto po kasi sa akin yun, ma'am, yung girl na yun. Ngayon, ma'am, kung gusto ko daw po na makauwi, bibigyan daw po niya ako pamasahe. Pero may kap daw po. Sabi niya may kapalit daw yun.
Yung pag-uwi mo ng Maynila? Opo, ma'am. Opo, ma'am. Para lang po talaga makauwi ako, ma'am. Kasi nung time na yun, ma'am, wala po akong mahiraman nun kasi ayun lang talaga yung way ko. Kaya pinagtyagaan ko na para makauwi lang. So may nangyari sa inyo nung babae? Meron po. Meron. And para sa clarification lang ng mga nagtatanong sa radyo tsaka sa online natin, on-air online, tinatanong nila kung ano daw yung gender mo. Hello po. Hello. Para sa clarification lang and clarity no ng mga tagapakinig natin and for their information, tinatanong nila kung ano yung gender mo. Lesbian po ako, ma'am. Ayan. So, isa po siyang lesbian. So, may girlfriend ka, tapos etong kakilala ng girlfriend mo ay may sinabi sa'yo, natutulungan ka, kapalit ng may mangyari sa inyo, pumayag ka para meron siyang maibigay sa inyo pamasahe pa uwi ng Manila. Yes po. Okay. So, nung pagdating mo ng Maynila, kinukulot ka pa rin ba nung girlfriend mo tsaka nung friend niya? Hindi na po, ma'am. Hindi na talaga ako, ma'am, nagparamdam sa kanila kahit doon, ma'am, sa girl. Pero yung girl, ma'am, na tumulong sa akin, parang gusto niya akong maging kami noong time na yun. Pero, ma'am, talagang pinutol ko na po. Yung SIM ko, pinulong ko na, wala na po, tinapong ko na. So paano anong naramdaman mo nung time na na pumayag ka na lang sa na may mangyari sa inyo nung girl, like nung ginagawa niyo yun, parang feeling mo violated ka ba? Ma'am, kasi ang nasa isip ko na lang talaga, ma'am, noon, makauwi lang talaga ako, ma'am. Kasi talagang napaka-demonyo ng ex ko na yun dati, ma'am. Kaya, Kasumpa-sumpa ganun. opo, ma'am, sobra, ma'am. Oh, hindi dapat talaga nananakit kahit ano pang Opo, ma'am, kasi mahirap, ma'am, eh. Nung nawalan akong trabaho nun, ma'am, talagang ginawa niya na akong ma'am. Ayun po. may gusto ka bang sabihin dun sa ex-girlfriend mo? Pwede po ba magmura? Ay, hindi pwede kasi baka mapagalitan tayo. Hindi, joke lang po. Sige, laban. Bigyan kita ng 1 minuto para magbigay ng mensahe dun sa ex-girlfriend mo kung gusto mo pa, ha? Hindi, ma'am, kung nasa na siya, doon na lang po siya, ma'am. Huwag na siyang umalis doon. Dun sa girl na nakilala mo, dun sa kalapit beer house ng girlfriend mo. Siyempre, ma'am, magpapasalamat pa rin ako sa kanya. Basta lagi na lang siya mag-iingat. Yun lang po, ma'am. Alright, maraming salamat sa iyo, JC. Naway kahit papano nakahinga-hinga ka ng maayos dahil sa pag-share mo ng yung top secret. Wala bang nakakaalam na to sa mga pamilya mo, kaibigan mo? Wala po, ma'am. Dito mo lang talaga sinabi. Yes po, ma'am. Ang tanong ko, masarap ba? Charot! May darot! Siyempre po, ma'am. Yun! Tina mo, nasarapan ka naman. Charot! May darot! Hindi, kasi siguro kakambal din ng sarap ang hirap. Anyway, meron ka bang bagong jowa ngayon? Meron po, ma'am. Ayun, masaya naman kayo. Opo, ma'am, sobra. Ayun naman, hindi happy for you. But anyway, maraming salamat sa iyong pagtawag. Ingat ka palagi. Bye! Thank you po. Thank you. Ay, mahirap yung ganun magkaroon ka ng girlfriend na nananakit. Tapos wala kang ibang pwedeng matakbuhan sa pagkakataong yun. Kaya kumapit ka na dun sa patalim o dun sa sinasabi sa'yo ng isang taong nagkakagusto sa'yo. Anyway. Ito, meron tayong biglang caller. Hello? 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 Nandyan po ba kayo? Type yes if yes. Charot. Ayusin muna natin yung kabilang linya natin. But anyway, meron pa naman tayong konting oras. Kahit ilang minuto lang yan. So magpe-play muna ako ng song sa aming pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!